Describe ko muna sa'yo, Day, ha. Paliwanag ko muna sa'yo. Ilayo niya ng konti. Ganyan. Ngayon, pag napatayo mo itong baso sa dyan, nakaganyan siya, sa'yo, magiging sa'yo na yung 200 pesos na. Okay. Premyo ko yan. Basta napapatayo mong ganyan yan. Yan, ha. Sige, umpisahan mo na. Bahala ka na diskarte paano pagpatayo niyan. Bahala ka na paano mo diskartehan yan para tumayo lang siya dyan. Ay, wag mo ilapit. Basta wag mo ilapit to. Wag mo ilapit yan. Ganyan lang. Ganyan lang yung distansya. Yan, Yan. Label yan, ha. Ganyan, ha. Yan. Pag napatayo mo yan dyan sa gitna, sa'yo na yung 200. Hindi naman tumayo yan, eh. Tumayo ba yan? Hindi, Sige, basta patayo, di ba? Basta matpatayo, diskartehan mo. Layo-layo mo naman ng konti. Yan. Baby. Yan. Okay. Sige, ulit. Ulit. Huwag mo ilapit. Ganyan lang yung distansya niya. Sige, patayo mo. Ay, wag mo ilapit. Daya ka naman ulit pa. Surrender ka ba? Ay, di mo mapasayo yung 200. Tayo. Ako na lang. Tayo. Sadali. Ay, tumatayo. Ako na lang. Ako na to. Ang bida si kaduha na rin. Dadali ako mga tupay, nakatulang bida.